Yun, experiment lang. Okay, next. Yun. Una is bawang, ano? O ahos. So, una is garlic. Garlic pa ang tawag ito. Ano? Yun. Pag medyo, ano na siya, pula-pula na yung kulay, medyo pula-pula na yung pisngi nitong spicy na ito. Yun pa. Medyo pula-pula or brown ba to? Ano ba to? Isusunod natin yung ano. Yan. Ito. Kunin natin to. Kunin natin to. Yun. Isusunod natin yung Bombay. Yan. Yan. Bombay. Pagkatapos garlic. Magaling na chef na to ha. Magaling na chef. Yun, diba? Amoy pa lang ulam na. Yun. Amoy pa lang ulam na. Ito yung ulam of the night. Pusit. Ito yung pusit ay. Yan. Ito yung lutuin ko. Pusit. Okay. Next. Pagkatapos, ito sa Pilipino hindi mawala yung sili. Yan. Para tayong Bombay. Yung mga ano to, Indiano, Muslim, mahilig magsili. Yan. Parang sisig. Parang sisig Ano? Parang sisig. Tapos pagkatapos ito, drain pa. On. Yan. Ano? Yan. Okay.